lulusong na tayo. Suot muna tayo ng kafay o kaya yapak. Ayan. Suot. Pang isa. Lalapad ano. Ha! Panglaban yan sa Agus mga kaspero. Yan. Tapos yung pana. Ito yung pana akong ginagamit mga kaspero. Yan. Let's go. Woo! Ayan. Lalakad na kami. Masetani, nandun na. Masetani oh. Lakad, tuwid kapay. Maalon mga kaspero, maalon. Woo! Yeah! Woo! Ayan. Woo! Maalon talaga. Ayan. Lusong, langoy lang kami, walang bangka. Alright. Pwede na. Woo!
Good morning mga kaspero. Ito yung huli namin kagabi. Ayan, halos kalahating styro din. Ayan. Kami lang dalawa ni Master Dane. Ayan. Good morning. So bibenta namin to mga kaspero. Ayan. Ayan mga kaspero. Dalawang balde. Ang laki ng GT. Ayan o. Ang laki o. Ayan, nahuli natin kagabi. Lagpas sa balde. Kalahati lang o. Ayan. So bibenta natin to para magkapera tayo. Ayan, display na namin. Ayan. Ang laki nito o. Grabe. Haba. Isa. Basi ko na magtipot na. Na sir mo uli ano. Dalawa. Tatlo. Apat na dangkal mga kaspero. Ang laki. Ayan. Tapos may grouper. Ayan. Akin na to. Ayan. May first customer na tayo. Si Master Reggie. Siya yung bibili niya ng cuttlefish. Tapos ito, isa. At then yung isang unicorn. Yan. Ayun. Ano to? Pampulutan na. Ayan. Meron na siyang dalawa. Pampu. Mga kaspero, ang linis na ng mesa. Isa na lang natira. So may buyer na ito. I-deliver na lang namin. Ayan. Bali 2-3 yung bayad nito. 9.25 kilos. Yan. Yan, binubuhat na ni Master Dani. Oh, parang ang bigat ah. Di-deliver na namin yan. Grabe. Dumabali mo likodan ah. Ayan. Delivery time. Okay, kayo. Andar. Andar. Okay. Deliver time. Ayan, nandito na kami mga kaspero. Yeah. Iya. Si Kuya yung bibili ng isda. Good morning. Tan na yan. Ayan. Ilang kilo to? 9.25. Maliliit yung iba. Gano'ng kaliliit? Mga kalating sila. Yung pa? Paprito? Sige. Ito yung store nila. May YouTube. Bali, nagbayad na si ate. Ito yung kita namin. Thank you. May pambili na kami ng bigas. Sige po, thank you. Kuya. Ayun. Meron na kaming pambili ng bigas, mga kaspero. Alright. Alright, nandito na kami. Grabe. Parang hangin lang yung isda namin kanina mga kaspero. Ubos agad. Wala pang 30 minutes eh. Ubos na. Grabe. Mga kaspero, ito yung kita namin ni Master Dani. Ayan. So nakarami-rami kami ngayong araw mga kaspero. Ayan. Wow. Biyaya sa umaga. Ayan. Ano Master Dani? Okay. Okay. Okay, kayo. Sana mamaya ulit, no? Sana marami na mamaya makuha. Ayan. So papartihin namin to mga kaspero. Ayan.
Yan mga kaspero. Partihin na namin to ni Mr. Danny. Yung kita namin. Ayan. So, yan. Ating kapatid kami. Ating kapatid. Yan. Yan. Pabili na tayo ng Yun. dating sako niyan. 20. 20. Yan. Pangdagdag sa New Year to mga kaspero. Yan. 100. 100. 100. 100. 50. Yan. Ayos na mga kaspero. Ay. Hanggang 100 gali kabi. Ewan ko lang. Yan. Yan. Ito na ang aming kita mga kaspero. Pera. Salamat sa biyaya.